Okay, so nandito na tayo sa mansyon. Sa mansyon ni Ate Charen. Yes. Kararating na nila galing ng bukid nun. So, mahilig na rin siya mancharot-charot. Sabi niya, hindi raw sila makakauwi. Echos. So, andito na yung mga gifts at pasalubong para sa ating mga... bagong dating. Sa mga bagong dating. Ano to? Actually, dito kang naparaan tayo. Kasi, hindi ko na siya kinarton gawa ng masikip sa maleta at sa bagahe. So, ito muna kay birthday boy kasi request niya to nung birthday niya so hindi ako nakabili sa Davao. Kaya sa Manila ko na nabili. Wala na yung karton yan ha. O size 44. Sukatin mo na yan. At ito naman mula sa tito. Sa tito niya. Yes. Para ito na ha. Bibigay ko na kay Cara. Yes. Sukat-sukat. Pwede yan pero dapat walang amoy ha. Salamat dyan. Salamat naman. Hindi kasi may gusto siyang shoes, kaya lang, wala na yung size na 44 para sa kanya. Sabi ko, yan na lang. Hindi kasya. Ha? Hindi ka. 44 yan, bal. 44 yan, bal. Si Cara. Yeah. That's good. Wala pang medyas. Yung kay Cara. Galing yan kay Tito Marmo, ha. Nandiyan din. Kasyang-kasya. 38. Taray. Ano sabi mo kay Tito Marmo? Ay, kay Kuya Marmo. Sino, Mar? Thank you. Ayun na mo. Si Kuya Marmo. Patingin mo. Nahiya pa siya. Sige. At syempre, early birthday mo. Ano ba yan? Para kay Mother. Regalo para sa akin? Yes, para kay Mama Sita. Sana kasi dyan nung nilagay Pero mo tanggalin mo dyan sa muna loob. yung ano, tanggalin mo muna yung tali. Pero dandahanin mo muna. Dandahan muna, dandahan. Kasi may pa-surprise yun. Pero hindi mo na yan kailangan i-open yung takip. Kasi pwede yan sa kwarto mo. Baka si John ang nasa loob. Wala. wala si Tito. Di pa niya siya. Ito sa dulo. Nasintas mo maigi. Hindi kasi ako umabot ng birthday kasi nasa ano siya nasa Davao ako eh. Ito naman galing kay Tito mo. Ha? Kaya nga, yan na, hinabol na nga natin eh. Buksan mo na. Tapos, may pa-surprise. Ay, may pangalan niya. Meron Tita pa, Sita. meron pa surprise siya, ma. Magpapaganda ng... Ilaw, may ilaw. Wow! Diba? Ang ganda. Banggayan sa room. Tsaka ano Sino yan? nagbigay nito? Si Oh, charot-charot. Hindi, actually, sabi ko, wag na ako kasi gusto ko kay Mama Sita kasi bagay yan sa kwarto mo. Tapos yung color kasi is red tsaka white. Eh, di ba mahilig ka sa red na color? So, ayan. So, sinabay Bagay, ko may yan. ilaw-ilaw din siya. Yes. Tinan mo yung name. Sabi ko Mama Sita, pero Tita Sita din. Tita Sita Thank na you ilagay. Bagay yan for sa room advance mo. regalo. Ayan. Mama, ano ko? Ay! May ano controller. Mamaya ipopost ko po dyan sa baba kung saan ko po ito nakuha. Pwede nyo po yung pangregalo sa kahit anong okasyon. Pwede nyo rin gamitin yan kung may proposal kayo. So pwede nyo dyan ilagay yung sing-sing, yung pangregalo sa kahit anong okasyon. Tingin. Tayo ka nga. Gusto mo ka na ikaw? Taray. Makakadakdak ka na yan Taray. Bawal ngayon kasi maputik. Tsaka laging basa. Sakto lang. Pag may medyas, okay na rin yan Si Kyrie, opa. Mamaya, ganda na shoes, tapos namoy pala na. Amin mo! Yung kay Bimbo pala sa... Ay, yung kay Buntes meron pala. Ano yun? Pampahilab daw. Pampahilab. Salamat po. Pampahilab. Ayan, advance happy birthday, ma. Thank you. So, yun yung ilan sa mga pasalbo. Meron ka na. Huwag ka nang maingay. Naabot ko na sa'yo. May secret. May secret ka pa ha? Meron na kami yan ni Carlo. Okay na yan siya. Uy, sasabihin mo kay Tito Marmo. Ayaw nga pala, mamaya tatawag tayo para makausap mo siya. Baka nasa work pa yun. Hingi nga sa'yo. Sakto. Taray. Mago. Baka mamaya bangko ka lang ha. Hindi ka naman pala first 5, first 6 ha. Ayan, so that's it. Happy birthday. Ayan, kay Marmar, thank you so much. And
Happy birthday. Pag hindi mo maigi pag-aaral mo. To mother, abangan mo pagdating niya. Ay! Charot lang, charot. Masaya yun ilan sa ating mga parigalo. So, abangan natin iba nating gifts. Maraming salamat. Uy, may Shopee! May Shopee. Nabitin siya kasi just lang daw pala yung regalo. Ay, pasalubong ko sa kanya. Diyos na mo, pasalubong mo. Just lang, yung just lang ng vape. Yung just ng vape. Ganda. Mahihain ka pa rin? Sabi ni Mar, sige bigyan mo siya ng shoes para ma-interview mo siya. Paano na yun? hindi ka na nasagot. Isa ito, timingan pa natin yan siya. Thank you! Bye! Okay, this time, narito na yung isa pa nga sa mga gift na dala natin para naman kay Brenda. So yung kay Mama Sita. Mula sa Peekaboo. Thank you, Peekaboo. Mula kay Nadesa Tuanson. Bagay ito sa kwarto mo with your customized name sa loob. Saan? Ayun. Ayan. Ba't baliktad? Ayun. Brenda Mays. Thank you. Sa baba. So this, Thank you for maganda yan sa room mo. Paggabi. Alam mo, hindi ka naman mga lighting. So di battery siya, batterize na siya. Pwede siya pang regalo. Pwede natin i-open yun. I mean, I don't know what's this. Open mo itong sobre. Baka gift check. Gift Wala check! pera. Mula sa Peekaboo. Hi, Miss Brenda. Ang kapa. Please accept my Huh? Velvet. Huh? Akala ko Valentine's. Vehement protestations of gratitude. Grabe naman yung bro. Grabe English siya. Sana naintindihan ko na. Pwede namang element of protestation. Nag-protest ka. Bless always your generosity. Shushu. Peekaboo, Manila. Ayan, from the Peekaboo, Manila. Sa lahat ng mga may gustong Thank you. i-surprise, pwede rin kasi ito yung mga proposal kasi yung ilagay yung gift. Oo, pwede to siya pang ano. Yung halimbawa may kaaway ka, tapos i-cremate mo, ilagay mo dyan yung abo. Peekaboo. Peekaboo, pick your abo. Yan, pwede ito ilagay sa ilalim yung card. Ano ba yun? Ang iksi kasi ng daliri mo. Ang ganda. Ilagay ko to sa table, sa working table ko. Wow, may working table. Hindi ba ito ba yung buksan? Naka-ano na siya eh. Ay, naka-fix siya. So, ayan. So yung color niya andyan, yung gray, black, and yung white. Sabi ko kasi mahilig ka sa mga ganong color. ang ganda. That's Thank you so why, much. Close up nyo. Ayan, mula sa Peekaboo. Ang ganda. May pangalan sa ilalim, customized name. So pwede niyo pa customize. Lagay ko to sa working table ko. So para pag may mga gusto kayong regaluhan guys, visit their page lang. Ayan, the Peekaboo. Ayan no, nakaano siya, plain lang. Ayan, hindi nagbi-blink. Ang bongga. Ayan, thank you so much once again, Ayan, Desa. Ayan, for the gift. Thank you so much for the gift, Desa, for Peekaboo. Ayan, at sa lahat po ng iba pa nating mga viewers out there na gusto po ng mga pang-gift, pwede yung ganito pang-design. Maganda yung ganito, ang Actually ganda. sa wall. Hindi, Okay lalagay ko din to sa table. Or pwede rin sa Hindi, wall kung din. yung set, kapag may mga set ka, bongga yan. Ang ganda, picturean ko nga. Thank you so much, Peekaboo. It's DJ.